lang ha, bumbahin natin. Sige pre, bumbahin mo. Sige pre. Isa pa. Ha? Bawal bagay sa akin yun. Oo nga pare oh. Sige pre, start mo nga. Ayan. Adjust mo yung kaya na doon. Ano oras na pare? Ayun bote yan. Ano pare? Ito lang, kay Janelle. Sige pre, pandali mo nga. Ayos oh. Mas maganda ba ito pre? Pre, mas maganda pa. Pitik-pitik lang pre. Pero na, hindi masyado na kay... Oo nga. Oo. Sa ano, sa 10. Dito naman talaga. Okay na pre.